Yan, try natin tong i-open everyday. Parang mag-start ata ako nitong magbukas December 13 through 25. I think Christmas. Mag-vlog tayo ngayon. Natutulog pa yung anak ko. Gisingin ko na yun maya-maya kasi hindi siya pwedeng matulog ng sobrang haba sa hapon. Ano na mag-aalasing ko na. Mag-aalasing ko medyo na ng hapon dito. So, gising ko na siya maya-maya kasi pag natulog siya ng mahaba, late na naman yun matutulog. So, meron ako pala ditong naalala ko, nakalimutan ko na meron pala ako nitong advent calendar. Buksan natin. Iba-vlog natin to. Buksan natin to. Everyday. Naalala ko, sabi ni Dan, hindi ko kasi, first time ko kasi itong bumili ng advent calendar. Sabi ni Dan, mag-start ako mag-open ito December 13 kasi 12 ata yung laman dito. So, mag-start tayo ng December 13. Hinihingal ako. So, buksan natin yan everyday. Ibibideo natin yan. Excited ako kasi ito yung una kong advent calendar. So, buksan natin yan. Isa-isahin natin siyang, everyday bubuksan natin siya kung anong mga nakalagay sa natin sa box natin. And then, ito finally, dumating na yung in-order kong fleece jacket para kay Ayla. The same brand ng binibili kong coat online. Sobrang gandang brand to. Ang ganda-ganda. Ang lambot. Sabi sa size niya is pwede siyang mag-fit 2 to 3 years old. So, hanggang next year kasya pa to sa kanya. Ang ganda, parang yung yung material niya. Remind me ulit ng parang yung kumot natin na sobrang soft na warm pagka winter. Ganito yung yung fabric niya. Cute. Pink color. Nakasale ata ito nung binili ko Sabi ko, kunin ko na siya ng yung warm jacket. Although, hindi niya naman kailangan ng jacket. Maraming jacket kasi meron na siyang 2 pair ng coat. Pero nakita ko to, sabi ko sobrang warm and comfy. So, binili ko na para sa kanya. Magagamit niya pa naman to hanggang 3 years old. Kasi nga yung size 2 to 3 years old. So, yun, ang cute. Sobrang lambot. Parang yung blanket, yung yung material niya. Sobrang lambot. Last year, naalala ko, hindi ako naglagay ng hindi ako nag-decorate ng Christmas. Hindi ko linagay yung Christmas tree namin last year. So, ngayon, buti na lang nakapagtayo tayo ng Christmas tree ngayon. Tuwang-tuwa yung bata. Tuwang-tuwa si Ayla. Excited siya sa Christmas tree. Hindi niya naman nilalaro or hinihila yung Christmas tree. Yun yung maganda. Tinitingnan-tingnan niya lang, hinahawak-hawakan niya yung mga ornaments, pero hindi niya talagang hihilahin yung ornaments. Hinahawak-hawakan niya lang, naku-curious siya. Nilalaro niya lang. So, which is maganda. Kasi hindi niya hinihila. Baka paghila matumba yung Christmas tree. Yan yung decoration natin, guys. Nagdagdag ako doon ng konting decoration. Then, yung stockings namin. Meron lang laman yung stockings na Ayla. Pakita ko sa inyo mamaya kung anong laman ng stockings na Ayla. And then, bakit yun yung isa sa linagay kong sa stocking niya kasi may kwento ako dyan Ito yung baba ng Christmas tree, maraming kalat kasi yung toys ni Ayla, bag, at saka yung mga pa yan mga decoration. Nag-decide ako hindi ko na lang gamitin. So, ayan yung Christmas tree natin. Cute, very simple decoration. Teka, kunin ko yung yung nilagay ko sa stockings ni Ayla. Ipakita ko sa inyo kung ano yung nilagay ko sa stocking. Magdadagdag pa ako ng ibang klaseng para ilagay sa stockings niya. Pero sa ngayon, ipapakita ko sa inyo kung ano yung nilagay ko sa stockings niya. Wait lang. Ito isang tawag dito, giant lollipop. Kasi, may kwento ako dito sa lollipop na to. Nung pumunta kami ni Ayla sa, tawag dito, gender reveal ng kaibigan ko. Siguro mga 1-year-old pa lang si Ayla nun. So, meron silang pinamibigay na lollipop. So, inopen ko siya, binigay ko sa kanya. Pinatry ko sa kanya, gustong-gusto niya. So, nung kinuha ko sa kamay niya, nagalit siya sa akin. Alam mo ba yung anong ginawa niya sa akin? So, sobrang gigil niya. Hinalikan niya yung yung cheeks ko and then kinagat niya yung mukha ko. So sobrang gigil niya. Bakit ko daw inagaw yung lollipop niya? Yun yung yung story ng lollipop natin kaya ang laki
Ilang piraso? Parang 10 pieces na lollipop sa loob. So, ito yung isa sa mga ilalagay ko sa stockings ni Ayla. Maglalagay pa ako ng konting siguro mga maliliit na toys, mga maliliit na cars. Tingnan natin kung ano pa pwede nating makita na ilagay sa stockings niya, and then enjoy niya sa Paskong buksan kung ano yung laman ng stockings niya. Naalala ko yung kwento, yung first time niyang magkaroon ng tikman yung lollipop. Nagalit siya sa akin, nanggigil talaga siya sa akin. Hinawakan niya yung pisngi ko at kinagat yung pisngi ko. Bakit ko daw inagaw yung lollipop niya? Kaya yan, meron siyang lollipop. 10 yung nakalagay dito sa giant lollipop. So, matutuwa siya. Tuwang-tuwa siya dito sa lollipop na to kasi gustong-gusto niya talaga yung lollipop. 5:20, nagisingin ko na si Ayla kasi hindi siya pwedeng matulog ng sobrang haba kasi nga hindi siya matutulog ng ng maaga mamaya may pasok pa ako bukas. Maaga yung pasok ko bukas, alas 6 ng umaga yung pasok ko bukas, and then buti na lang bukas may pasok ako, and then Monday off ko para makapagpahinga naman tayo. So gisingin ko lang si Ayla saglit.